Test, mic, test. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan, isang mapagpalang araw ng Martes. Ayan, nila-shoutout ulit sa inyo lahat yan, guys. Maraming salamat ulit sa pagdalaw sa aking live stream. Yung Falcon of Dessert. Ayan, nila-shoutout ulit sa inyo. Ayan, live na tayo guys habang wala pa tayong trabaho. Ayan. Ayan, may shoutout ulit sa inyo. Ayan, may ano yan. Upcoming premiere. Gala pag may time. Ayan, sige guys, sabit po natin yan. Share. Ayan. Ay, upcoming premiere guys, pa-support naman natin. Ayan, may shoutout sa 1 million viewers natin dyan. Ayan, katapos lang kumain. Ayan. Sip ko. Ayan, shoutout sa Ma'am Scarlett. Miss you, Ma'am Scarlett. Ayan, matamsak na Ma'am Scarlett dyan, nakasabit sa taas dyan. Upcoming premiere. Ayan, shout out dyan sa 3 million viewers natin sa baba. Ayan, pa-support naman natin guys. Nakapin. Ayan, premieres in 4 days. Ayan, gala-gala pag may time with friends. Ayan, with friends. Ayan, one thumbs up. Ba't wala tong ano? Wala tong, lagyan mo kasi ng ano? Trailer. Kaya mo na ng trailer. Scarlett yung premiere. Ayan, sarap tayo ng kape. Kape-kape tayo sa malamig na panahon, sa mainit na panahon. Kape po tayo. Ayan, matamsak naman natin guys. Please connect all over the channel. Ayan, sa lahat ng members ko dyan, Miguel, shoutout ulit sa iyo. Ma'am Marge, Gigi, ayan, all over the channel. Ma'am Scarlett North, Vamia, ayan, Los Zaldezeven, Bro, Noel Naraha. Ayan, Miguel, shoutout ulit sa inyo. Tamang ano lang po tayo. Tamang, ayan, lapit natin yung mukha natin. Kasi mas maganda pag malapit yung mukha, makikita-kita yung butas ng ilong natin. Ayan,
Huwag nyo kaya guys, ang ilapit yung mukha ninyo. Ambayan kayo. Kaya gumamit ng mga kung ano para ano. Tamang normal lang. Ayan, pa-support naman natin guys yung nakapin sa taas. Ayan, pa-support natin upcoming premiere. Ayan, 2 thumbs up. Ayan, lagyan mo po ito ng ano, Ma'am Scarlett. Ako'y nalulungko. Ayan, mga lodge, shoutout ulit sa 2 million viewers natin yan. You are listening to Pilipinas Music Resolution. One, two, three, let's go! Ayan, thank you my friend Life. Thank you for coming. Hello, how are you? Hindi mo mapasok ang thumbs up kayo, Ma'am Scarlett. Ayan, live, 6,500. Hashtag press name live video. Ayan. Ayan, I will say my friend live. No, bar. Kaya may lahat ulit sa inyo yan guys. Support naman natin nakasabit sa taas. You're listening to DJ Boston on the mix. One, two, three, let's go! Lensky Vlog. Ayan, may shoutout siya Ma'am Lensky Vlog. Lensky. Ayan, shoutout sa'yo. Sa'yo, idol. Ayan, diyan kita idol. Ayan, mga shoutout ulit yan sa 3 million viewers natin. Ayan, maraming salamat sa pagdalaw. Ayan, shoutout siya Lods Lensky. Harang. Ayan, sabi ni Ma'am Scarlett. Ayan, maraming salamat sa baharang mo dyan, Ma'am Scarlett. Scarlett 3. Ayan, basta support naman natin guys yung nakasabit sa taas upcoming premiere ni Ma'am Scarlett. Ayan naman ba din ang bahay si Life Love. Siyempre, Life Love. Ayan. Tamang good vibes lang tayo. Lensky Vlog. Team Unity. Ayan, shoutout sa Team Unity dyan. Team Hippa Babes. Ayan, siyempre shoutout sa Team Influencer. Ayan, shoutout sa Team Maliw Maliw. At siyempre shoutout din po sa mga kaibigan po natin sa Mardi Nation. Ayan, salamat sa pag-jacket, Lods. Ayan, welcome sa Lods. Ayan, Lensky. Bakit tayo tumaas yung thumbs up mo, solid? Isa pa rin to, hindi na tumaangat yung thumbs up nito. Lagyan mo kasi ng trailer po kaya ng video mo para... Ayan. Nababa ka ng bahay mo, Lods Lensky, para mayudahan kita. Baka mayroon pa akong dinadikit sa'yo.
Support naman natin kasi na ba ni Amor. Ni Ma'am, ano pala. Kaibigan natin ang si Korean Life. Ayan. Subscribe. 650. Laki na ng bahay ni Korean Life. So. Yan, nasa harang pa. Ayan, sige. Ayan, maraming salamat. Dapat natamsak na ako masulit. Ayaw pumasok. You're listening to DJ Bostic on the mix. Ayan, magkala-chat ulit sa inyo dyan guys. Sa 3 million viewers natin, pa-support naman natin yung nakasabit sa taas. Para pa may pag natamsak kanya, laglag na natin yan. Yan, tamsakdan po. Ayun, Lods. Bio. Maraming salamat sa pagdala. Lagi kayo sa live stream. Maraming salamat sa maraming support sa Falcon Discord. Ayan, maraming salamat sa Lods. Bio. Mga kaibigan po natin sa Martin Nation. Yan, may shoutout po sa inyo. Ayan. Yan guys, may nakasabit po tayo dyan. Please support naman natin nakasabit yung upcoming premiere ni Ma'am Scarlett. Yung kape po tayo guys sa malamig na panahon. Ay, malamig, mainit na pala ngayon dito sa gitnang silangan. Nabalit na kasi yung klima guys. Papasok na naman yung ayan, winter season. Hindi pa mapasok yung tamsak kay Ma'am Scarlett. Isa pa rin. Sa dalawa. Bakit 10 days pa lang? Terminated na. Ano daw? Oh. Para naman ang base terminated sa mga sa Hong Kong yan. 6 million viewers natin yung may shoutout ulit sa inyo. Ma'am Lods, Ma'am Lensky. Ay, Ma'am Lensky ba? Lods Lensky. Lods Jamity Black, may shoutout sa iyo, idol. Maraming salamat sa padalaw. Sa pagbisa sa akin live stream. Ang live kasi guys tayo mamayang hapon. May trabaho na naman tayo. Pagkahapon kasi medyo busy na ako. Sa hapon kasi trabaho. Ayan. Maraming salamat sa pa-video mo dyan, Lods Jamity Black. Ayan. Makasi Ma'am Hadjer ang gumagamit ito. Ayan. Maraming salamat sa inyo. Tanong. Ayan, welcome sa Pilipinas. Welcome sa live stream ni Falcon of the Art. Ayan. Ayan, kumapit na. Dalawa na. Wala pa kayo ng bahay nyo guys. Yung hindi pa na yudahan nyo, yudahan nyo kayo guys. Ayan, Lospio. Maraming salamat sa Lospio. Ayan, pumasok na. Dalawa na. Ay, mag-comment tayo para baka pagka comments. Ayun. Falcon! Ayan, maraming salamat, Lospio. Ayan. Ayan, ganda, di ba? Mga landmark po yan ilagay natin sa background. Salamat sa Elas Piavio. Ito sa kanya naman guys yung nakasabit sa taas. So, coming live po ni premiere po ni Ma'am Scarlett yan. You're listening to DJ Bostic on the mix. With heartbeat. DJ Bostic, sikat. Do you wanna take me tonight? Do you
Ayan. Maraming salamat sa pabigyan mo dyan, Ma'am Scarlett. Let's Jamity. So, kape po tayo, guys. Kape po. Shoutout sa lahat ng mga OFW dyan. Mga tulad natin ng mga OFW. May shoutout po ulit sa inyo. Lagyan natin ng comment para may ano siya. Diki Postek, sikat. You're listening to DJ Postek on the mix. Kanta na lang ako mamaya. Kanta ko na kayo mamaya para ano. DJ Postek, sikat. Ayan, update lang po tayo guys. Habang wala pang ano, kailangan kasi natin mag-update lagi sa YouTube natin. Ayan, 7 million viewers natin yan. May galaw chat ulit sa inyo. Mamaya kakantahan ko po kayo ng isang balibag damdamin. Okay. Yun, Ma'am Love Hadjar. May galaw chat sa Ma'am Hadjar. Maraming salamat ulit sa iyo, Ma'am Hadjar. Hanggang na ba itong ano natin? Ayan, so 8 million viewers natin. Maraming salamat ulit sa inyo dyan. Ayan guys, tamsak naman yan nakasabit sa taas. Sa upcoming premiere ni Ma'am Scarlett. Ayan, Ma'am Aliza Roldan. May gila chat siya, Ma'am Aliza. Hey now, hey now. Kaya patamsak po upcoming premiere. Salamat. Sige, Ma'am Aliza. Ano mo na yung sabit natin. You're listening to DJ Postek on the mix. Kaya patamsak naman natin guys yung nakasabit sa taas. Ayan ba si Ma'am Hadjar?
Ayun nga lang, shoutout ulit sa inyo dyan guys. Ayan, pasupport naman natin guys ang binabaan ng You're listening to DJ Posting on the mix. Ayun, tamsak, done pre, bye. Ayan, maraming salamat pre. Ayan, ingat sa iyong paglalakbay. Maraming salamat kayo pre. Saglit lang pre ha. Magulo mo na yan pre. Yan. DJ Posting, sintahan. Kaya may galang shoutout ulit sa inyo dyan guys. Pasupport naman natin nakasabit sa taas. Patamsak naman sa upcoming premiere ni Ma'am Scarlett. Bago po natin sabit ang inyong mga live stream. Kamusta naman pre? Hagdan pre. Huwag mo na hanapin yung hagdan. Huwag ka na maghanap ng hagdan yung pre. Hindi na ako ngayon nagbibigay ng hagdanan pre. Hagdan pre! Ayan, pasupport na natin guys yung nakapin. Ayan, maraming salamat sa dalawa pre. Hans Aaron Vlog. Harang. Ayan, maraming salamat sa paharang mo dyan, Hans. Ayan, pasupport naman na nakasabit sa taas dyan. Kung hindi pa kayo nakatamsak dyan sa nakasabit sa taas, pasupport naman natin si Ma'am Scarlett Vlog. Ayan, bago po tayo magpapin ng panibagong pin natin. Ayan, Miguel, shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat. Ayan guys, abot na po kayo ng inyong mga pin dyan. Bago natin sabit yung mga pin nyo sa taas. Miguel, shoutout Ma'am Hadjer. Ayan, maraming salamat guys sa nandikit kay Ma'am Scarlett Dog. Ayan, siyempre, hindi kita muna tamsakan muna natin itong mga binababa nila. Ayan, masupport naman natin guys sa upcoming premiere ni Ma'am Alisa Roldan. Ayan, dito sa kanya 6 thumbs up. Ayan. Ayan. Hindi na ako mag-iwan ng bakas Ma'am Alisa. Nagkila shoutout Ma'am Love Hadjer. Ayan, maraming salamat sa Ma'am Love Hadjer sa iyong pa-members dyan. Saka na members si Ma'am Hadjer. Ayan, thank you sa iyo Ma'am Hadjer. Hindi ko nakita. You're listening to DJ Posting on the mix. Ayan, maraming salamat sa Ma'am Love Hadjer. Ayan, Ma'am Hadjer, maraming salamat. Hans Aaron Fabio, salamat. Ayun, sige, bibigyan pa natin yan, Ma'am Arans. Ayan, mag-loud shoutout, Ading. On the mix. Ayun guys, pasupport naman natin yung nakasabit sa taas. Guys, patamsak naman natin. Yung mga members ko dyan. Manang Nils, bigyan na shoutout sa yung Manang Nils. Ayan, patamsak naman natin guys, upcoming live ni Ma'am Hadjer. Kay Idol Yamiti. Ayun. Papak. Ayan, dito na si Luz James. Tamsak dan. Ayan, maraming salamat sa iyo, pre. Ayan. Hindi na ako mag-iwan ng bakas, guys. Ha? Yan, nababa din po si Ma'am Hans. Hans Aaron Fabio. Sige, Ma'am Hans, mamaya sasabit natin yung bahay mo. Ano to? Ayan. 900 subscribers. Si Ma'am Aaron, may bit-bit siyang panglinis sa kusina. Sa kusina. Ay. Sige, sabit kita mamaya, Ma'am Hans, ha? Ayan, di kita mo nakita kasi may pandikit ka rito.
Hills Challenge, cleaning the toilet. Ay, abaw. Ay, abaw. Tambay ading, gang N. Ayan, maraming salamat sa Manang Nelza. Ayan, support naman natin guys yung nakapin sa taas dyan. Support naman natin sa upcoming premiere at upcoming live ni Ma'am Liza Roldan. Ayan, Ma'am Scarlett, Miguel shoutout sa'yo kay Los Yamiti. Miguel shoutout dating Nelda, harang. Ayan, maraming salamat sa paharang mo dyan, Ma'am Camille Chua. Diki Postek, sikat. Dandamsak dan sa nakasabit, bre, bye. Sige, bre. Ayan, support naman natin yung mga kaibigan po natin yung nakasabit sa taas. Ayan, wala po kayong mga tubiling 8 tamsakan yan. Si Ma'am Alisa Roldan, 11 tamsak kay Ma'am Alisa, hindi na po ako mag-iwan ng bakas. Ayan, dito na si Pre James Climax. Si Dodoy TV. Ayan, si Dodoy TV, ako yun guys. On the At saka si Kubay TV. Ako po yun si Kubay TV. Naglasya at aring Nilda. Harang. Ayan. Ayan, patamsakan ko lang muna ito lahat, Ma'am Iron, para ipipin kita mamaya. Hindi na kasya kasi. Tatlo lang ang kaya ng ano. Ayun. Allergy. Ating Nels, may shoutout. Ayun, busy pa si ating Nels. Ayan. Dodoy TV, shoutout sa'yo. Ayun. Ay, nagalaman si Dodoy TV, pre. Ha? Si Dodoy TV, pre, alaga ko yan na aso, pre. Mabait yan, si Dodoy. Alam, pre, si Dodoy ko yan. May isa pang akong pangalan ng aso, pre, si Dapal. Kasi pandak yun, Dapal. Ayan, Miguel, shoutout ulit sa inyo dyan. Pa-support naman natin yung nakasabit sa taas dyan. Tatlo po nating mga kaibigan. Alauna, alas 2. Ayan, walang sawang pasasalamat sa inyo dyan, guys. Ayan, pa-support naman natin upcoming live premiere ni Ma'am Alisa Roldan, tsaka upcoming live ni Ma'am Hadjer, tsaka ni Idol Yamiti Vlog. Ayan, Miguel, shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat. Ayan, Ma'am Alisa, 14 thumbs up. Ayan, siyempre guys, huwag nating atubiling. Ayan, tamsakan muna natin yung mga kaibigan po natin. Ayan, gawin natin 10-10 yung tamsak nila guys bago natin ihulog sila sa taas. Ayan, kumusta naman yung live mo, pre? Ayan, siyempre, may trabaho kasi ako, pre. Kauwi ko lang. Ayan, gawin ko lang ito 10 guys. Papagawa natin 10 ito nakapin sa taas. Ayan. Panghulog na natin sila para mapalitan na natin sila ng mga bago. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan guys sa Ma'am Hadjer at saka Ma'am Scarlett. Ayan, alad siya. Ayan, Nelda kay Frey James. Alam ko kahit busy po kayo sa inyong trabaho, nagsilip talaga kayo dito sa akin live stream. Isa po itong karangalan para sa akin. Di ba? Oo, pre. Ngayon. Miguel, shoutout ulit dyan sa mga kaibigan po natin sa Martin Nation. Miguel, shoutout po sa inyo. Ito na si Ma'am Scarlett. Ayan. Ayan, dito na rin siya kay Ma'am Hadjer. 8 tamsak sa'yo, Ma'am Hadjer. Kuya James, Climax Vlog, Miguel, shoutout. Aring James, Yahoo, miss you, ating ko. Ayan. Ayan, ito na rin kay Idol Yamiti. Ayan, sige. Ayan. Adang Nilda, sabi ni Ma'am Scarlett. Ayan, support naman natin guys sa nakapin sa taas. Ayan, huwag na ipagnamot yung mga banana dyan. Ay, yung mga banana dyan. Ay, yung mga tamsak dyan. Ay, Diyos ko pa. Ano ba yun? Eye of the Tiger. Ayan. Malapit na tayo, guys. Yung 7 tamsak kay Ma'am Hadjer. Minsan yung ibang tamsak guys hindi pumapasok.
Sige lang, ibaba nyo lang yan guys para matamsakan po natin. Problema po yan. Gawin na natin ito 10 yung mga tamsak niya para mabitawan na natin sa taas. Let's done. Maraming salamat sa iyo, Idol, sa pagdalaw. Ayan, mga shoutout ulit sa inyo dyan. Ayan, maraming salamat, Lods Roll Dan. Dan Roll Bernardo. Ayan. Ayan, pasupport naman natin guys sa nakapin sa taas upcoming premiere ni Ma'am Alisa Roldan. Ayan. Dito na tayo kay Ma'am. 8 tamsak na kay Ma'am Hadjer. Patamsak naman kay Ma'am Hadjer guys. Pagka namabot na ito na 10. Ayan, ihuhulog na natin ito. Ayan. Host, palablab po, host. Ayan, sige, Lods. I-sabit natin yan, Lods. Ayan. Ayan, patamsak naman natin guys sa nakasabit sa taas para mabilis po ang ating lablaban. Dikita, ayun gawin po natin 10 na yung tamsak nila. Ayan, para masabit din po natin yung mga iba nating kaibigan. Ayan, siyempre. Ayan, panabla naman kay Ma'am Alisa. Ayan, si Ma'am Alisa, 18 tamsak na po kay Ma'am Alisa. Ayan. Kay Ma'am Alisa, hindi na po ako mag-iwan ng bakas. Kaya Ma'am Alisa, gawin na natin 20 kay Ma'am Alisa. Tapos kay Ma'am Hadjer. Ayan. Kaya mo yung vlog waiting sa chorus. Meron na dito. Ayan, Tracy tamsak na. Ayan, siyempre. Idol Yamiti. Ayan. Dito na rin si Lods Dan, saka Lods Yamiti. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan, guys. You're listening to Diki on the mix. Gawin na lang natin 20 po yung mga kaibigan po natin. Dan, tamsak po. Ayan, maraming salamat sa iyo, Lods Roldan. Ayan, nakita-kita ka doon. Maraming salamat sa patamsak mo dyan. Ayan, iwan na po kayo ng bakas para malaman nila na nandyan na kayo. Ayan, para balikan na kayo. Ma'am Alisa Roldan. Ayan, yung kanyang una tuka ng mga sisiyo na itik. Ayan, unang tuka. Ayan. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan guys. Sa 10 million viewers natin, 13 samsak. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo. Ayan, si Idol Yamiti Vlog. Ayan, ilan na si Idol Yamiti? Ayan. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan guys. Sa lahat na nag-support kay... ayan, pa-support naman natin guys yung nakasabit. Ayan, para matamsakan din po natin yung mga kaibigan natin. Ayan, maraming salamat sa inyo sa pagtamsak niya kay Ma'am Alisa Roldan at saka kay Idol Yamiti. Ayan, pasilip naman natin guys yung nakasabit sa taas. Yung pa-view naman natin, 550 views. Ayan. Ay, Ma'am Hands Aaron. Ayan, gawin kitang, pawiting kita ng 50. Ayan, dikita kita Ma'am Hands Aaron. Ayan. Dito tayo. Yung kay Lods Idol Roldan, nakadikit na rin tayo lahat dyan. I-review na lang natin yung video niyo para sa kanyang What's Hour. Yung unang dikit sa'yo, Ma'am Hands Aaron. Malaki na yung bahay niya, Ma'am Hands Aaron. Ayan, 20 tamsak. SPB Oleg. Quiet Side Wallers. Yung guys, hindi pa kayo narikit kay Lods Roldan. Maliit pa yung bahay na going to 800 subscriber. Yung kay Lods Dan Bernardo. Ayan, supportive po yun si Lods Dan.
Support naman natin guys. Dito ako doon, sa review natin to kahit 1 minute lang. Ayan, kung di ba nakadikit dahil sa nakapin sa taas ay dikit, iwan na po kayo ng bakas ng Falcon para malaman. Iwan na po kayo ng comment doon sa add comment para mabalikan po kayo. Ayun. Ayan, nakalive din pala si Ma'am Catherine TV. Ayan, kaya ayan. Maraming salamat ulit sa inyo dyan. Lods Jamity. Ayan, pa-support naman natin guys si Ma'am ayan, si Ma'am Hans Aaron Vlog. Ayan, Ma'am Hans, pag-uhitin po kita. Gawin po tang 9,400. Ano ba to? Ano to? 490? O, ano ba yan? O, basta. May dalawang dikit na saya. Harang! Ayan, Lods Jamity Vlog. Ayan, nagbaba si Lods Jamity. Guys, dikita niyo ulit yan, guys. Si Lods. Ayan, may upcoming premiere niya yan, guys. Sila baba mo lang, Lods. Baka mayroon pa kung dikit sa'yo dyan. Ayan. Ayan. Dito, guys. Oh, ayan, yan. Ayan. Bakit nahulog? Dapat 10 na kanina ito. Ayan. Support naman natin guys yung nakapin sa taas. Ayun kay Lods Dan. Ayan, upcoming. Dito lang tambay ating ngayon. Maraming salamat. Ayun, pa-view naman natin guys sa nakapin sa taas. Ayun kay Lods Dan. Ayan. Wala na rin akong didikit ito kay Lods Dan. Nadikit ko na lahat. Nil daming Lods, shout out po. You're listening to Diki Postic on the mix. Ayun. Kumanat na ng Tris. 3-point! Ayun, kami kasi guys yung opening ng ano namin sa ano pa November pa Ayan, ayan. Sana si Ma'am, nawala na yata si Ma'am Hans Arnold. DJ Postic, sikat. Dating dikit na rin pala itong iba ko kay Ma'am Hans Arnold. Ayan. Ayan guys, may shoutout ulit sa inyo. Tamsak naman natin si Lods Jamity. Ayan. DJ Postic, sikat. Vai estar com ele aonde for. A reputação vai estar pra sempre aonde for. Dança sol e mar, tocarei no olhar. O amor faz perder e encontrar. Lombando estarei ao lembrar desse amor. Por dia, instante bom. Ayan, Lods Dan, pwede ka na mag-live niyan, Lods Dan. Ayan, mag-live stream ka. Ayan, para masanay ka rin mag-live. Ayan. Ayan. Tatlong dikit sa'yo, Ma'am Hans Aaron. Ayan. Bakit na lang bahay ni Ma'am Hans, ha? Ayan, nag-heels siya. Hindi naman heels yan. Ay, heels. Pero mataas lang yung takon. Mataas lang yung ano niya. High cut, kumbaga high cut. Ayan, pa-support naman natin guys si Lods Dan. Hindi pa kayo nakadikit dyan. Ayan, para madikitan natin si Lods Jamity. Ayan. Ayan, dosing tamsak na si Idol Jamity. Ayan, mayroon pa pala ako ninadikit sa Lods Dan. Ayan, 78. 778. Ayan, meron pa. Dikitan natin yan. Madali natin video. Ayan, alaona, 31 ng hapon. Ayan, shoutout dyan sa bansang Pilipinas. Siyempre, shoutout sa aking mga pamilya dyan. Lagi pa yung mag-ingat dyan dahil sa panahon ngayon medyo marami pong mga bagyo-bagyo. Parang mayroon sa, lalo na sa Luzon area.
Ayan, baka meron pa akong dinidikit sa'yo. Baka may 3 akong dinidikit sa'yo, Idol Dan. Silipin natin na. Ayan, kay Ma'am Hans. Ayan, pangapat na dikit sa'yo, Ma'am Hans. Silipin mo na lang mamaya dyan kung saan ka man ngayon. Ayan, meron nga loads done. Ayan, 179 ka na. Ayan, gawin natin tong 780. Ayan, may radyatat ulit dyan sa inyo sa 4 million viewers natin dyan. Maraming salamat. Ayan, Ma'am Scarlett, maraming salamat sa PBG mo dyan. Diki Postek, sikat. Ayan, Aling Nels, maraming salamat sa PBG dyan. Ayan, may radyatat ulit sa inyo dyan, guys. Maraming salamat. Ayan, lapit natin yung mukha natin para makita yung ating mga sulok-sulokan. Free shot. Ayan. On the mix. First throw. Ayan. Pasok. May announcer din tayo kasi guys sa liga dati. Up. Dribble the ball. Number 12. Number 12 pass to number 13. Number 13 to number 14. Up. Akab shooting. Ayan. Ganun din sa... Ano kasi guys, pag magaling ka mag-announcer, dapat hiyawan yung mga manonood pagkaliga. Up. Dribble the ball. Papunta sa goal. Ano yung dapat yung dyan? Hop. Ayan, last pio. May radyatat sa'yo. Hop. Si Mr. Dan ang dala ng bola. Pasa sa number 12. Number 12. Inassist sa ilalim. Pasok. Ano guys? Yung mga paliga sa barangay. Ayan, kami malapit na kami magkaroon ng liga. Inter-church naman sa amin. Ayan, pa-support naman natin yan na nakapin sa taas dyan, guys. Pa-support naman natin si Ma'am Hans. Si Hans, ayan. 212. Ayan. Diki Postek, sikat. Ayan, Ma'am Love Hadjer. May galaw shoutout sa Ma'am Hadjer. Ayan. Ayan, maraming salamat dyan sa iyo, Ma'am Love Hadjer. Ayan, thank you. Ayan, baba mo lang ulit, Ma'am Hadjer, yung iyong live stream. Para hindi ko madikit yung iba, madikitan ko lang. Ayun, Miguel, shoutout ulit sa inyo. Yung pa-support naman natin si Idol Dan. Ayun. 781 na si Idol Dan. Ayun, magtitiin lang natin. Off. Ayan, panoorin mo natin yung kanyang video. Ayan, pinasa. Ayan, tinira sa 3. Up! 3. Ang ano yan, di ba? On the mix. Ayan. Yan number 12. Magdi-dribble number. Inassist. Ayan. Dribble. Pinasa sa ilalim. Tinira. Foul. Mayroong foul po. Mayroong foul na tinawag natin ng ref. Ayan. Pwede mga announcer. Ayan, pinasok. Tinira sa ilalim. Tinira. Pinalo. Pasok. Ayan. Free throw. Ayan. First attempt. Pasok. Ayan. Palakpakan. Ayan, live. Ayan. Rebound. First throw, last throw. Up! Wala. May violation. Ano ba yan? Bakit? May violation yata. Ayan, live. Ayan guys, hindi ko pa na napinsil natin. Support naman natin si live. Ayan. Tama na yan, that's done. Nabiyo ko na, 881 ka na. Napagod na ako mag-announcer. Ayan, pa-support naman natin yung nakapin dyan sa taas si Life, guys. Dikitan nyo rin yan si Life, yung aking kaibigan, my friend from Korea. Ayan, please support Life TV. And drop your link, guys. Ayan, please. Ayan, para may baba ko rin po kayo, guys, para may ping ko rin si Life. Ayan. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan, guys, sa lahat. Ayan, si Lods Dan, bibitawan ko na yung nakapin sa taas. Ayan, pa hindi pa kayo nakadikit dyan kay Life TV. Ayan, ito kay Lods Dan, 781 na po ito. Ayan, okay na siya. Ayan, kay Lods sa Yamity TV. Ayan, siyempre guys, masipag yan. Ayan, 12. Thumbs up na sa Idol Yamity. Ayan. Mabait kasi ito si my friend from Korea. Ayan.
Maraming salamat ulit dyan sa inyo guys, sa kay Lods Dan, ayan, sa nakasabit sa taas. Ayan, maraming salamat. Ayan, support naman natin guys si Live TV kung di pa kayo nakadikit, ayan. Ayan, i-review ko lang yung kanyang video. Ayan, masipag kasi yan si Live TV. Ayan, thank you my friend, Live. Please support naman, please connect live. Live lang kasi mababasa ko guys. DJ Postek, sikat. Iwan lang po kayo ng bakas guys sa add comment. Ayan, magbabalik po yan si Live. Ayan, 58 thumbs up my friend Live. 59. Still now in harang. Ayan, I will view your video my friend Live. Like a virgin, like a happy. Ayan, 7 million viewers sa ating Kadla'w. Shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat ulit dyan sa inyo sa pa-BG sa baba. Kay Aling Nels, kay Ma'am Scarlett, at sa lahat po dyan na pa-BG. Ayan, pa-view naman natin guys. So di kayo padikit naman natin si Live. Live lang kasi ang aking mababasa sa unahan. Live Heart. Ayan. But the real name, I don't know how to translate this one. My life. Ayan, matamsak naman natin dyan guys, ang sila sa Yamity. Ayan sila sa Yamity. Baka meron pa kulit na tamsak. Ayan, 13 thumbs up. Ayan, ay Ma'am Love, hadyan maraming salamat sa inyo dyan guys. Ang pangyaman mo namin bahay mo yung loads doon, 20 na lang. Ayan. Yung banana mo, malapit na yan eh. Yung watch hour mo, mahalaga dyan. Yung medyo matagal-tagal na. Yung watch hour. DJ Postek, sikat. You're listening to DJ Postek on the mix. Ayan, mga lads, shoutout ulit sa inyo guys. Pasupport naman natin yan nakasapin sa taas. Ayan si Live TV. Ayan po, hindi pa kayo nakatamsak kay Live TV. Ayan, patamsak naman natin guys para makapagsabit tayo. Ay. Ayan, patamsak naman natin ulit dyan si Ma'am Love Hadjur. No, laki na. Bilis Ma'am Hadjur, 348 kagad yung tamsak na. You're listening to DJ Postek on the mix. Ayan, mga lads, shoutout ulit sa inyo dyan guys. Pasupport naman natin dyan siya na nakapin sa taas. Ayan, yung nakasabit sa taas si Ma'am, no? Ayan, si Ma'am Live. Ayan, si Live TV. Ayan, support naman si Live TV. Ayan, 62 thumbs up sa'yo, 63 thumbs up my friend Live. Ayan. DJ Postek, sikat. Ngayon guys, sa kang ulit si Lodge Jamity. Ha? Ayan, maraming salamat ulit dyan sa inyo dyan guys sa pagpapayang sa taas. Ayan. Ayan, sabit ko na ulit sa Lodge Jamity guys. Ha? Kasi Ma'am Hadjur, nasa ano na yung tamsak niya eh, 300 na eh. Ayan, maraming salamat sa my friend Live.
Okay, natingnan ko lang yung thumbs up. You're listening to DJ Postic on the mix. Pilipinas Music Mix Official. Bigat naman na lahat. Mga thumbs up naman na lahat kay Idol Yamiti. Ayan mga lahat, shoutout ulit dyan sa 5 million viewers natin. Ayan, thumbs up naman at pa-support naman natin guys. Nabak ko lang yung anonymous card. Salba, kung malapit kamera mo, na malaki ilong mo. Isit kasi. Ano sa tatay, Sed? Basta ka naman dyan, Sed. Si Sed, baser ko to guys. So niya, sako ko si Sed. Ay, magandang gabi, Sir Falcon. Ay, kamusta naman, Sed? Anong balita na? Nakakikita kita lagi nung kaya na Sed, May sa mga team Birador, Member ka na ng team Birador, Sed? Okay lang. Ayan. Buti ba doon, Sed, sa team Birador, nag-open cam ka, Sed? Nakita kita doon, Sed, Kaso yung kisame nakikita ko, Oh, ayan. Shoutout sa Sed. Yan yung kaibigan na si Sed Lohemon. Ako ba dyan si Sed, guys? Hindi pa, pero doon ako. Oo. Yan, Ma'am Winnie Batista, mga grad, shoutout. Oo, nakita nga kita doon. Makita nga sa live niya, Na live yan kay Los Pico. Repico. Ayan. Maraming salamat sa pagdalaw, Zed. Ayan. Kay Ma'am Winnie Bautista, mga grad, shoutout sa Ma'am Winnie. Oo, nakita kita si doon. Yung kisame kasi yung pinapakita mo. Umaga pa-suspense ka pa sila. Galing naman kumanta. Maraming baser doon. Oo nga, doon ako lagi nakatambay ako. Nakasilip ako doon. Pero hindi na tulad dati. Marami. Ngayon medyo okay na Sa live ni Lodge sa Pre-Pre ko. Yan. Kahit sa premiere ni Lodge Ballpoint man dyan ako. Salamat sa salamal. Maraming baser doon. Marami talagang baser doon. Pag nasanay ka sa baser, okay lang. Ngayon naman kumanta, sabi ni Ma'am Winnie. Mamaya kakanta ka, Ma'am Winnie. Kaya masapart naman natin guys yung nakapin sa taas, guys. Katamsak naman natin kaibigan natin dyan si Yamiti Vlog. Ayan. Sed, di ka gumawa ng channel mo, Sed. Sayang. Gumawa ka ng channel mo. Marami ka nasa ng On the mix. Ayan, Ma'am Winnie, may ganun shoutout. Kumusta na si Ma'am Winnie? Ay, may kaibigan, dating kaibigan namin na si Ma'am Winnie. Matagal na rin kaming di nagkita-kita. Ayan sila, si James Climax. Ayan, dito rin yung galing kayo na. Kaibigan natin si Idol James. DJ Postic, sikat. Sis Boy. Ayan. Ayan, mga lahat ulit sa inyo dyan, guys. Pasupport naman natin nakasabit sa taas. Nakasabit. Ayan. Ayan, kung di pa kayo nakatamsak kay Idol Yamiti, ayan, tamsakan nyo na sila sa Yamiti Vlog. Ayan si Ma'am Hadjar, nasa ano na siya. Sa 300 na yung tamsak niya. Bilis Ayan, ayan. Ayan, nakatamsak na ako lahat. Ayan. Ayan, Ma'am Scarlett, baba mo ulit yung premiere mo kasi hindi ko makapit kanina yung ibang tamsak ko. Quand t'es venu dans la rue, connu, tu savais pas où t'allais, mais tu savais qu'il y avait dans la rue. Tous les voisins appelaient.
Oh, di ba? Kaya may lang sa 6 million viewers natin dyan. You're listening to DJ Kaya Postic. saglit tayo sa baba ko nga ulit yung bahay ni Ma'am Scarlett kasi hindi ko makapit kanina. Tu savais pas où t'allais, mais tu savais qu'il y avait dans la maison du premier une fille. C'est vraiment typique que tous les voisins l'appelaient. Mon Dieu, Ayan, naka-live din kasi si Ma'am Catherine TV. Ayan. Ma'am Scarlett, baba mo nga ulit yung bahay mo, Ma'am Scarlett. The Renz, yun na to. Para matamsakan ba yan? DJ Postic, sikat. You're listening to DJ Postic on Wala the akong jacket pala rito. Ayan, mga sa ulit sa inyo dyan. Sa 9 million viewers natin, maraming salamat ulit sa inyo dyan. quand t'es venu dans la rue, connu, tu savais pas où t'allais, mais tu savais qu'il y avait dans la maison du premier une fille qui était vraiment typique que tous les voisins l'appelaient. Ayan, 11. Tingnan natin. Mon Dieu, quelle histoire, quel ange, quand elle t'a dit monsieur, suis le volet pied, vous serez bien gentil, car j'aurai pas à repasser après vous. Ayan. Na. Ayan, nakatamsak naman ako lahat na kailan siya. Sabit ko lang ulit si Ma'am Scarlett. Yeah. DJ Postic, sikat. Ayan, mula sa ulit sa inyo dyan, guys. Ayan, matamsak naman natin, guys, upcoming live ni Ma'am Scarlett. Yun dyan sila sa tabing dagat. Ayan, seaside. Ayan, maraming salamat sa natamsak kay Idol Yamity. Ayan. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Ma'am Wayne at saka Lods Yamity sa pabijib dyan sa baba. Forevermore. Ayan, nakabilis lang ng oras, oh. Kami. DJ Postic, sikat. You're listening to DJ Postic on the mix. DJ Postic, sikat. You're listening to DJ Postic on the mix. Ayan, mga shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Mga shoutout.
Kunin ko yung tamsak kay Ma'am Scarlett. Tamsak naman niya si Ma'am Scarlett. DJ Bostek, sikat. Naghang na. You're listening to DJ Bostek on the mix. DJ Bostek, sikat. You're listening to DJ Bostek on the mix. Ayan, may sa ulit dyan sa 4 million viewers natin. Maraming salamat ulit sa inyo dyan. Ayan, may lang shout out. May galaw shout out. Ay, malakas yun. Ayan, patamsak naman nakasabit upcoming premiere ni Ma'am Scarlett Love. I see the fire in your eyes. It makes my heart beat. Night day. You're my all-time love. Will we still do it in a way? Like there is no DJ Bostek, sikat. touch by touch. You're my all-time love. Skin to skin. You're listening to DJ Bostek on the mix. You are listening to Pilipinas Music Exhibition. DJ Bostek, sikat. 1, 2, 3, let's go! Ayan, ito na si Ma'am Wenny Bautista. Ayan, maraming salamat sa Ma'am Wenny. You're listening to DJ Bostek on the mix. Hearts full of love, it makes me a turn down. Love, in that way, not DJ Bostek, sikat. now love is clear and bright. It's our way to see the light. There's a fire in our heart, night day.
Ayan, Miguel, shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Nagiga mo na ako. Sakit yung likod ko eh. Sakit yung likod ko. Ayan, shoutout dyan sa 5 million viewers natin dyan. Kasama yung aking kaibigan na si Ismael. Ismael. Yan, shoutout sa aking my friend from Egypt. My friend Muhammad Abdul Muttalib. Ano ba? What? Hindi sa rewind. Balik na mapis. Ayan, shoutout sa mga co-worker ko dyan. Si Mr. Muhammad Abdul Muttalib. Sa? Ayan, shoutout dyan sa 5 million viewers natin. Ayan guys, medyo ano kasi. Higaan ko na kasi ito eh. Ayan. Nakita nyo na mga itim-itim na yan. Hindi ano yan. Ano yan guys? Yung parang sa camera yan eh. Yan, kanta na lang. Ayan, may shoutout ulit sa inyo dyan guys. Awitan ko muna kayo ng kahit anong mga awitin lang dito. Para malibang-libang naman ako. You're listening to Diki Posting. Oh, namatay na. YouTube. Ayan, karaoke tayo. Karaoke song. Tayo kayo ng ano guys. You are the reason. Lovers in the mountain. Dimple, Ma'am Dimple sa Kura Vlog. May shoutout sa Ma'am Dimple. Maraming salamat. Lovers in the mountain. Tamsak ko. Maraming salamat sa tamsak mo dyan, Ma'am Dimple. You are the reason. Ano ba yan? You are the reason. Ayan to. Ayan, that's Yamiti. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Ako'y manay mag-ano. Handa ka muna kayo, guys. Kahit ano lang. Ayan, upcoming live. Ayan, matamsa kayo. Sige, Ma'am Dimple, bango na yan. Tsakan ko mamaya. May galaw, shout out everyone. Ito. 36 thumbs up. Ayun. 47. Ayan. Sige guys. Tapos what tayo sabit ko sa Ma'am Dimple. Saan kita Ma'am Dimple? Kantahan ko ba? Sige guys. Ano kayo sa mga kanta ng mga invisible to eh. Lovers on the moon. Nakita ko Ma'am Dimple. You look at me and babe, I wanna catch your life. Diba? Worried in my soul, California go. You find the light in me that couldn't find. Every time we say goodbye, baby, it's hurt. When the sun goes down and the band won't play, I always remember me this way. Ayan siya, touch niyo guys. Practice. Lovers and the night. What's that? We don't know how to ride, but then we try. But I really know where to go. The part of me
I can't find the word. Every time, baby, it's time to be a turn. And the time goes down, and I won't complain. I always remember me this way. Oh yeah! Ayan sa taas ay Ma'am Love Hatcher. Ma'am Scarlett. Ayan, diba? Ayan, maraming salamat sa inyo dyan guys sa pagtamsa kay Ma'am Scarlett. Ayan. Isabit ko muna si Ma'am Dimfon. And find the words. Every time I say goodbye, baby, it's her. When the sun goes down and the band won't play, I always remember us this way. Yeah, yeah, yeah. When you look at me and the whole world fades, I always remember me this way. Ayan, matapsak naman natin guys, Ma'am Dimple sa Cora Vlog. Ayan. Ayan, 39 thumbs up kay Ma'am Dimple sa Cora Vlog. Habang ako'y nagtatamsak, ayan. Maraming salamat sa Ma'am Love Hadjer, maraming salamat ulit sa iyo. Ayan tayo dito, di ba? Practicing ko yan guys. Michael Bolton said love you but I lied. Ano ba yun? حمل تطبيق أمازون وعيش أحلى. Ayan. 39 thumbs up kay Ma'am Dimple sa Cora Vlog. Ayan, gawin natin siya 40. Ayan. Yung channel Lapagan Premium.
practice na naman tayo. Bago tayo mag, 1 hour na lang ako. Ayan, pa-support naman natin guys si Ma'am Dimple sa Kuro Vlog. To all the girls I loved before, who travel in and out my door, I'm glad you came along. I dedicate this song to all the girls I loved before, to all the girls I once caressed. And may I say I want the best for helping me to grow. I owe a lot I know to all the girls I loved before. The wind of change are always blowing, and every time I try to stay, the wind of change continues blowing, and the wind just carried me away. To all the girls who shared my life, who know are someone else's wife, I'm glad you came along. I dedicate this song to all the boys I love before, to all the girls I cared for, who filled my nights with ecstasy, that live within my heart, to all the girls we loved before. The wind of change always blowing, and every time I try to stay, the wind of change continues blowing, and they just wanna let you go. Ayun, pagod. Ayan, kaya support naman natin guys si Ma'am Dimple sa Kuro Vlog bago tayo mag... Ayan. Ayan, Ma'am Dimple, may dinikit ako sa iyo. Ayan, mag-ilatshot ako ulit dyan sa 4 million viewers natin. Maraming salamat ulit sa inyo dyan. That sound, the wonderful sound. Mga sinaunan lang tayo music guys. The wonderful sound. Makaluma tayo. Matanda na tayo. That's right, this leather. My heart's beating much too fast for my pain. And lakas pa sa kayo, mga kasama chelas. Honey. So I'll be yours again. Ayan. Ayan, mga ilan chat siya. Kaya Ronnie, kumusta naman? Ayan naman na discuss yung channel mo sa ayan. But there's all these sweet, sweet kisses once more. Darling, that's what I'm longing for. Mas cause of all, I just want to hear that wonderful sound. I love you. I love you. It brings sweet music to my heart. It's been so long. Naghamarang pa.
I need you, my love, whatever did before. I need restoring those thoughts have been. Diba? Kaya Ronnie, maraming salamat sa iyo. Lods, sucks pa tayo. Sorting up my mind when I get home. Ayan, madasak naman natin guys nakapin sa taas. Will you still remember and I will your love? A tender storm I've been away from you so long. So when I'm home, I just want to hear that wonderful sound. I love you. It brings with music to my heart. It's been so long since I heard the sound, that wonderful sound. I need you. Harang isa sa'yo. Gandang tati dito do. Whatever did fall, my love, whatever did fall. Ayan, mga chat ulit sa inyo dyan, guys. Maraming salamat. Diba? Ayan. Ayan, Ma'am Tatit and Ma'am Scarlett, Ma'am Love, maraming salamat. Ayan, guys, matamsak naman natin upcoming premiere ni Ma'am Dimple sa Kurong. Ayan, babala kayo niya, guys, ang ano yun, para Love Scarlett, Yahoo! Sabi ni Ma'am Tatit. Ayan, sige. Ano tayo ng mga, ayan, shoutout sa'yo, Ma'am Tatit. خلونا نشوف اليوم. اسكولو مسيو في اليوم بالشارع. اسكولو مسيو في اليوم بالشارع. مرحبا. Ayan. Hello, Scarlett Yahoo! Harap lang tayo ngayon na kantahin natin. Ito na lang. I know. Mga sinauna kasi, sinaluma naman tayo. Ano yan? Harang! Ay, maraming salamat sa parang mo yung Ma'am Alnor. Lobo. Ito. Yung mga ano lang yan guys, mga atomic bomb. Atomic karaoke. Ayan. Ayan, sa mga nakakarinig lang guys nito, ha? Sa mga, ang kumakanta nito ay mga professional. Ayan, she knows the night inside. She cries when I'm sad. She's up and a good time. She's down in the bed. Whenever I'm discouraged, she knows just what to do. Ayan, Ma'am Alor. Girl, she doesn't know about you. I can tell her my troubles. She mixed teams, all seems right. I can make up excuses not to hold her at night. Not hold her at night. We can talk of tomorrow. Tomorrow. Ayan. Harang! That I want to do, but girl, how can I tell her about you?
How can I tell her about you? Kaya Ma'am Talit, maraming salamat. Please tell me what to do. Everything seems right whenever I'm with you. Everything seems right whenever I'm with you. Sana. So girl, you have to tell me how to tell her about you. Oh, Ma'am Annalyn, Miguel chat out. May baba na kayo dyan guys para matapsakan natin. How can I tell her I don't miss her? Ayan. Whenever I'm away, how can I see it's you I think of every single night and day? But when is it easy? Ano daw? Telling someone we're true. Oh girl, help me tell her about you. Oh, can I tell her about you? Please tell me what you do. Everything seems right whenever I'm with you. Oh girl, won't you tell me how to tell her about you? Yeah. Ayan, may chat ulit sa inyo dyan, guys. Ay, matamsak naman natin si Ma'am Dimple Zakura Vlog. Nasa ilan na? 44. Dito mo, sinuma na tayo. Bago tayo na. Ang tama yung pagkatapos. Mag-i-end na tayo. Ayan, mga sinauna to, guys. Mga panahunan to namin. 60s ba? Oo, diba? Ay! Alauna, alas 2. Alas 2:30. Alas 3, alas 3:30. Oh, table just for one. Only table just for one. And a bright and crowded room. Crowded room. While the music has begun. Our drink and memories and the glow. To the music still the same. It has better sweet refrain. So play the song the way it used to be. Before she left and says it on the Sunday. And maybe she's passing by the window. She will hear a love song and a melody. And even if the words are not so tender, she will always remember the way it used to be. Friends stop by, say hello. When I laugh, I had a faith. It's quite easy, tell the go. Ayan, masapag naman natin yung si Ma'am Sakura Dimple Vlog. Ito na si Ma'am Scarlett. And the song begins again. So play the song the way it used to be. Before she left and change it on the Sunday.
And maybe she's passing by the window. She will hear a love song and a melody. Ayan, mapalit muna tayo. Wala pa kayo tapos sa kanya, guys. We used to be. Yan, 44. Tamsak si Ma'am Dimple. Yan guys, support naman natin si Ma'am Dimple. Hindi na ako nag-iwan ng bakas kay Ma'am Dimple. I can tell. Yan, sana yan. Tell me when will you be mine? Tell me quando. Ma'am Hajar mo lang siya to. We share the love to buy. Please don't make me wait again. When we say yes to me. Tell me quando. Yan, napagod na. Napagod na ako, guys. Ayan, mga shoutout ulit sa inyo dyan ulit. Ayan, Ma'am Halava John, maraming salamat. Ayan kay Ma'am Tatit. Ayan kay Ma'am Scarlett. Thank you so much. Ayan, support naman natin si Ma'am Dimple sa Cora Vlog. Ayan, may 15 minutes pa po ako bago tayo mag-end. Ayun, shoutout Sir Falcon. Ayun, shoutout sa Ma'am Marge. Maraming salamat. Ayun, shoutout ulit kay Ma'am Marge Gigi. Ayun, maraming salamat ulit sa pagbisita.
Baby, kasi kalot. Western Visayas. Sa top sa lahat ng team dyan. Team Hipa Babes, Team Unity, yan, Mardination. Ayan. The Influencer, mag-graduate tutulit sa inyo. Ayan, maraming salamat sa love and support. Thank you so much sa inyo dyan, guys. Shout out kay Ma'am Hajer, ayan, kay Ma'am Mards, kay Ma'am Scarlett, kay Ma'am Tatit. Ayan, sa 7 million viewers natin, maraming salamat ulit sa inyo dyan. Ayan, pa-support naman kung mayroon kayo patamsakan, guys. Bago tayo mag-end, baba nyo lang para matamsakan po natin. Ayan. Para palitan na natin si Ma'am Dimple sa Kuro Vlog na ngawit na po siya sa taas. Dan tamsak sa nakapin. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Mards. Ayan, Ma'am Mards, baka may patamsakan niya upcoming live. Mababa, magtamsakan ko. Ayan. Ayan, ang oras po natin ngayon, alas 2:29. Ayan, sa araw ng Martes. Ayan. Pizza 18 sa buwan ng Oktobre. 2022. Ano ba? Ayan. Yan naman yung babalik si Ma'am Mards. Tamsakan natin. Sumasod tuloy ako. Yan ka, Juyo pa. Ayan, hindi na ako mag-iwan ng bakas. Ayan, pa-support naman natin yung upcoming, palambing upcoming premium ni Maz. 8 tamsak siya. Ayan. Nadagan po natin ito ng tamsak pang siyam. Ayun. Ay, wow. Tayo naman ang intro ni Ma'am Mards. Friday days. Ayan, mahangin sa labas. Ayan, di ba, Ma'am Mards? Amin. Mahal pa rin. Ayan, pa-support naman natin upcoming premiere ni Ma'am Mards, guys. Ayan, pinaka-supported sa Team Hipa Babes. Ayan. Dinadayo ng mga kaibigan po natin sa YouTube pag nag-live. Si Ma'am Mards, GG. Ayan, Team Hipa Babes. Hindi na lang ako mag-iwan. Minsan kasi hindi pumapasok pag hindi ka nag-iwan ng message. Ako to si Lolo eh. Hindi po essential si lugaw. Mabubuhay tayo ng walang lugaw sa maghapon. Ayun, hindi po essential si lugaw. Delivery and courier services. 12 thumbs up kay Ma'am Mars, GG. Ayan, mga chat ulit dyan sa 6 million viewers natin. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan, guys. Ayan, matamsak naman natin si Ma'am Mars, GG, bago tayo magwawakas ng ating live stream. Amazing Frog, Turing Dagat in Turkey. Ayan, sa Turkey. Yan po ang lugar ni asawa ni dating Ropa Gutierrez. Almas Bictas, Adma, Turkey. Sagayno Remix. Na-showbiz tayo ngayon. Almas Bictas. Ayan, mga chat ulit dyan sa 6 million viewers natin. Ayan. Essential si lugaw. Hindi po essential si lugaw. Ayan, support naman si Ma'am Mards. Ayan, 14 thumbs up na si Ma'am Mards. Iwan lang po kayo ng bakas dyan sa hindi pa nakadikit. Aniwan lang po kayo ng add comment sa kanyang comment box section. Hindi po essential si lugaw. Ayan. Tayo ng walang lugaw sa maghapon. Mag-comment na ako kayo. Mag-ano na ako guys. Kasi hindi siya minsan kumakapit. And courier services. Ignition. Let's get it started. Maraming salamat ulit sa inyo sa pagbisita sa aking live stream. Ayan, sa lahat-lahat po ng mga kaibigan po natin, maraming salamat. Ayan, sa Team Hipa Babes, Team Unity. Ayan. The Influencer. Ayan, mga kaibigan po natin sa Nation. Ayan, Team Maliw-Maliw. Ayan. Yung mga Team Maliw-Maliw ngayon, nasa Pilipinas pa sila ngayon. Ayan, hindi pa natin sila makikita ngayon sa mundo.
DJ Jonel sa Gyno Remix. Hindi po essential si Lugaw. Essential silugaw, silugaw, lugaw. Ay, Ma'am Scarlett, maraming salamat sa pabidyo-bidyo mo dyan. Just like the day that I met you, the day I thought forever. Said that you love me, but gotta last forever. Ayan, 16 tamsak sa ating You are my life. sa ating gandang Mards. You like this every time. All these days I feel like heartbreak and a thirst. Oh, di ba? Mabilis lang ang oras pagka ganito. All these days I feel like heartbreak and a thirst. Do you ever think so? Ay, madamsak naman dyan kay Ma'am Marge GG, guys. Anong oras dito ngayon sa bansang sa gitnang silangan, alas 2:34 sa hapon. Ayan, siyempre guys, ang oras naman sa Pilipinas ngayon alas 7:34. Ayan, siyempre ganun ang oras natin. 5 hours po yung advance natin dito. Ay, nila. Ano ba yan? Ayan. Ayan dapat guys, malaman natin mga oras. Oras! Kasi oras na naman ng trabaho maya-maya ng konti. Alas 4 guys, maghahanap buhay na naman tayo. Mayroon na lang tayong customer. Diba? Mayroon na kami akyatin na bahay. Bahay kami guys. At bahay kami dito guys sa gitna sila. Kaya malalaman namin kung yung mga kababayan natin malalaman natin kung mga Pilipina yung mga katuwang nila sa loob ng bahay. Kasi malinis. Diba? Diba kasi guys ang mga Pilipino. Ayan mga lads, shoutout ulit sa inyo dyan sa 7 million viewers natin. Maraming salamat ulit sa inyo. Everything that is COVID-19 because it's COVID-19 as the virus stage is 19. Yon, it's not the COVID-19. It is cold. Cold daw, cold. Ayan, 19 daw sa kay Ma'am Marge, Gigi. Ayan. Ayan, premieres in 2 days. And sa 7 million viewers natin dyan, maraming salamat ulit sa inyo. Ayan, maraming salamat sa inyo. Naka, na tayo, 1 hour and 45 minutes. Ayan, nabilis na ng oras natin. Ayan, naka 2 hours na po tayo. Ayan. At least may time tayo guys, mag-update lang tayo. Ayan, mga para ma-relax-relax yung busis natin. Ma'am Lobalin, harang. Ayan, maraming salamat sa Ma'am Lobalin. Ayan, pakisa-kisa mo ito si Ma'am Lobalin. Oh, diba? Ayan, 20 tamsak sa rin kay Ma'am Marge. Ayan. Abusin natin, isagad natin itong tamsak natin na ito. Ayan nga sabi ni Ma'am Marge, may banana ka dyan, isagad nyo na. Ayan, sige. Isagad nyo na yan. Ayan, harang. Ayan. Ay, kagilok. Nakakatuloy ako sa inyo. Sa inyo siya mga ipabibs. Nagsasalita, nakakahawa mga ito. Ano si Ma'am Marge, nakakahawa ng salita. Ay, kagilok. Ayan, more million viewers natin yung mga ladsat at ulit sa inyo.
Ayan. Ayan, 21 thumbs up na rin tayo. Ay, shoutout dyan sa bansang Pilipinas. Siyempre, shoutout din dyan sa mga ano po natin. Shoutout sa lahat ng mga OFW, mga Falan-base, Mayan sa base, Miguel, shoutout po sa inyo. Ayun, nasa Himpapawid man yan. Himpapawid. Nasa lupa man sa dagat na lahat po. Miguel, shoutout po lahat sa inyo. Ayan, tulad natin sa mga nasa land base. Sea base, land base, sea base. 1,033 thumbs up. Miguel, shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat ulit. Sa lahat ng mga members ko dyan, Miguel, shoutout ulit sa inyo. Ang Elod Salde 7 Bro, Noel Naraha, and Marge, Ma'am Marge Gigi. Ayan. Ay Norfamia Vlog mo, Scarlet Land. Kay Ma'am Lapagan. Ang Elod Oliver, Manong Azer. Kasama ko kasi makatulog to eh. Sabi ko ka matulog dyan sa kwarto kasi iyaw-iyaw ako eh. Okay lang daw eh. Ayan Ma'am March, maraming salamat sa pabidyo dyan. Ayan, 21 thumbs up. Mata hindi pa mapasok yung ibang thumbs up. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan. Sa lahat ng pabidyo dyan, maraming salamat. Ayan guys, naka-live din kasi ang team implement sa Ma'am Catherine. Susilip lang tayo guys. Ayan, parang pala wala hindi ako nadikit sa'yo, Ma'am Marcel. Dikit ko na nga ito. May ginawa pala akong tatlong ano yan. Dikit ko na sa'yo. DJ Jonel sa Gyno Remix. Hmm, 22 pa rin, no? Dito mataas. Ayun, Digi single. Si Digi single. Ay, wala sa tot sa'yo, idol, Digi. DJ. Ay, maraming salamat sa iyo, Alas Digi Jingle. Maraming salamat sa inyo guys. Ay, may 10 minutes lang po tayo guys para tayo mag... Ayun. Meron akong dinikit sa iyo, Ma'am Mars, na tatlo. Ayun, may binaba sila sa TDC. Baba ka ng bahay, Lods TDC. Ayun, may moderator ka na. 21 pa rin yung kanyang thumbs up. Kahit ilang thumbs up na. Okay lang yan. Yan na ito mga te. DJ Jonel sa Gyno Remix.
Ayan, may shoutout tuloy dyan sa 4 million viewers natin. Ayan. Ngayon, 21 pa rin. 22 pa rin. Ah, ba yan? Ayaw kumapit. Ayaw mo na. Wala pumasok. Ayan, mga shoutout ulit sa inyo dyan sa 5 million viewers natin. Maraming salamat ulit sa pa-BG-BG nyo dyan. Ayan kay Ma'am Marge. Ayan kay Los Digi Singles. Single. Ayan kay Ma'am Lovelyn. Mas ulit maraming salamat kay Ma'am Love Hadjer. Maraming salamat sa pa-members mo dyan, Ma'am Love Hadjer. Ang Kalos Committee, maraming salamat. Ayan, sa lahat po ng Team Unity, Miguel shoutout sa Team Hipa Babes. Ayan, sa Mardination. Ayan, sa Team Maliw. Ayan, siyempre sa The Influencer, Miguel shoutout po sa inyo. At siyempre guys, sa team ko, Team Loyal. Ayan, dalawa lang po kami members dyan. Sana kayo nila members. Ngayon, ang oras po natin, alas 2:44. Oras para ka sa radyo. Ngayon, siyempre guys, may na tayong 8 minutes bago tayo magpaalam po sa inyo. Kasi alas 2:54 na po rito. Ayan, sa gitnang silangan. Ayan ako dati guys, hindi pa ako nakapunta dito sa gitnang silangan. Sabi nga nila mas mahal pa daw yung mas mahal pa daw yung tubig sa gasolina. Pero totoo naman talaga noon. Pero ngayon, mas mahal na yung gasolina guys dito. Tumaas na ngayon. Kasi dating ko dito dati, 2007. 25 halalan lang yung yung diesel. Di ba? Ngayon 60 halalan na. Yung gasolina yata dati 50 halalan na, yung 1 real mahigit na. Di ba? Mahal na rin ngayon. Ayan. At saka yung mga dito guys, tumataas yung mga yung mga matatamis tulad ng soft drinks, mga energy drinks. Ayan. Kasi marami dito talaga kasi guys ang may diabetic. Di ba? Mahilig sila kasi sa matatamis. Ano ng mga cake. Ay, nako. Sarap kayo pag. Ito kasama ko guys, pag nagtimpla to ng chai, talagang marami tong asukal. Ayan, Ma'am Lovelyn. Miguel, shoutout sa Ma'am Lovelyn. Ayan, si Ma'am Lovelyn. Ayan. Fix natin ulit si Ma'am Lovelyn. Sana all. Ayan, ang oras po natin, alas 2:46. Alas 2:46. Ayun, sa buwan ng Oktobre, pizza 18. 2022. Mafinom. Ayan, sa lahat dyan. Ayan, sa lahat ng mga kaibigan po natin dyan. Ayan, tayo po ay malapit na mag-end. At siyempre, shoutout rin dyan sa bansang Pilipinas. Shoutout po sa ating mga kamag-anak rin dyan. At sa lahat po, mag-ingat po tayo dyan. Siyempre sa bansang Pilipinas kasi mayroon na naman po mga bagyo. Yung bandang Luzon yata yan. DJ Jonel Sagayno. Aking pagmamahal. Ayan, mapasok naman yung taglamig. Ay, nako. Pasok naman taglamig. Pero dito guys, banda sa mga, dito sa amin, banda dito mga Damam, ayan, mga Riyadh, hindi masyadong malamig. Pero banda mga Abha, ayan, malamig yan. Banda mga Taip, ayan. May Taip, Turaip, ayan, may mga lugar na ganyan guys dito sa Middle East. Ayan, dati pumunta kami ng Abha. Ayan, by land lang. Gaya naman, layo-layo din. DJ Jonel. Ayan, 6 million viewers natin yan.
Ayan, maraming salamat sa inyo dyan ulit, guys. Ayan. Ayan, mag-in na rin ako. Falcon, ayun sa sa iyo, Ma'am Rizy dyan, vlog. I-support ko, Nick. Ayan, nag-error na pala yung aking remote return code. Hindi na nagbibigay ng full package. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan. Ayan, 1 minute na lang po mag-end ako. Ayan, maraming salamat sa lahat na nagdalaw sa aking live stream. Kay Frey James Climax, maraming salamat. Yung kay Lods Pio Pio. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Ayan, kay Ma'am Lensky Vlog. Si Ma'am Lensky, babae ba? Lensky. Ayan, kay Life Love. Ayan, si Life yung kaibigan po natin na Korean. Ayan, kay Lods Geometry. Ayan, kay Ma'am Love Hajer. Kay Ma'am Alisa Roldan. Ayan, maraming salamat kay Hans Aaron Vlog. Ayan, maraming salamat. Ayan. Kay Ading Nels. Maraming salamat sa Ading Nels. Ayan. Ayan, kay Dan. Kay Lods Dan, Bernardo. Maraming salamat sa iyo, Idol. Ayan. Shout out Rizy Jan Vlog. Sabi ni Ma'am Marge. Ayan. Ayan, kay Zed Playman, Miguel, shout out kay Ma'am Winnie Bautista, maraming salamat ulit sa inyo. Ayan. Ayan, kay Ma'am Dimple Sakura Vlog, ayan, maraming salamat. Ayan, kay Ma'am March, maraming salamat ulit kay Ma'am Tatit, ayan, maraming salamat. Ayan, kay Ma'am March, thank you so much sa support. Ayan, syempre kay Ma'am Scarlett, ayan, maraming salamat sa pabiji-biji dyan. Ayan, ako guys, pansamantala mag-i-end na kay Ma'am Rizy dyan. Maraming salamat sa pagdala, Ma'am Rizy. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo guys. Ako'y pansamantala muna mag-end. Ayan, dahil naka 2 hours na po ako. Dahil may trabaho ako maya-maya. Ayan. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan guys. Lagi po tayong mag-iingat. Ayan, keep safe sa lahat. Ayan, siyempre guys, huwag tayong lagi makalimot. Ayan, tumawag sa taas. God bless us all. Bye-bye. Ayan, mahal din Carmen. Miguel, shoutout po. Maraming salamat. Ayan. Ako'y mag-end na. Ayan. Good night. Ay, good night. Bye-bye. Bye-bye. God bless. God bless. God bless us all.